BBM formula ay ang blueprint para sa grand corruption. Ininstitutionalize nito ang kickback sa pinakamataas na antas. Kaya naman, ang investigasyon ay hindi dapat huminto sa mga mid-level na mga officials o sa mga kontratista. Dapat nitong sundan ang lohiko ng dokumento at patakaran at tuntunin pataas ang mga big fish na pinangalanan nito. Kaugnay nito, nananawagan tayo ng investigasyon sa papel ni dating Secretary Manuel Bonoan na pinayagang mag-resign at umalis ng bansa, ngunit kamakailan ay nakabalik na at narito na. Nananawagan din tayo ng investigasyon sa mga pinakamataas na opisyal ng kabinete na sinibak ng walang paliwanag at hindi kailanman pinaharap hanggang sa ngayon sa anumang investigasyon. Lalo na si Executive Secretary Lucas Bersamin, ang dating Executive Secretary, at ang kanyang apo na si Undersecretary Adrian Bersamin. Karapatan ng sambayanang Pilipino na malaman kung sino ang mga so-called leaders of the national government and legislature na inuna ang sariling bulsa kesa sa epektibong proteksyon sa mamamayan sa harap ng kalamidad. Karapatan na matugunan ang panawagan ng sambayanan, lahat ng sangkot dapat managot. Magsimula tayo sa pinakatuktok. Maraming salamat po, Mr. Speaker.